Ayan, what's up mga kap? Kumusta po kayo? And we are live once again dito sa When in Halifax, Facebook, and YouTube with our Q&A live streaming with our very, very special guest, Miss Amelia of Ajok International. Ayan mga kap. So, if you're watching right now and you have questions about Canada immigration, how to, or mga documents na required, ano yung mga kailangan, ano yung best pathway, you have special situation right now and you need an answer or you need to say, you want some advice and tips, this live streaming is for you mga kap. So before we start our live streaming, I want you mga kap is to share this live stream, like this video, and share this to your friends. Ayan mga kap, wag na natin patagalin. Let's call our special guest, Miss Amelia Ajok of Ajok International. Ayan, Mel, kumusta? Hello everyone! Good evening! Ayan, so, kumusta dyan ang weather again? Kasi dito sa, alam mo naman, sa Nova Scotia, sabi daw, -1 kaninang umaga, pero feels like sobrang lamig kasi sobrang hangin. Ayan, nag-snow na ba dyan? Oo, negative. Actually, nag-negative 15 nung last. Pero ngayon, +10 naman. +10 naman. Nakakatuwa kasi may pinost ako sa Pinoy Canada Immigration Forum na picture na nagpapala ng yelo. Tapos sabi ko, ay kung ganyan na, sabi nung isang nag-post, nag-comment, kung ganyan daw, wag na lang na siya pupunta ng Canada. Sabi ko, alam mo ba kap na mataas yung bayad nila? Yung per hour nila mataas. Ay, pwede pa palang mag-Canada. Actually, meron na kaming biroan noong nasa oil field pa ako na kapag ka nag-yelo, ibig sabihin nun may pera. Correct. So, the more na nag-yelo, the more na may pera. May pera kasi mag-flow? Flowing? Hindi, kasi sa oil field, kailangan matindi ang yelo para minsan makapag-work sila. Ganun ba? Halimbawa, malambot yung lupa, kailangan nilang gumawa ng artificial na yelo para makapasok yung mga machine. Ganun pala. So, pag may yelo, mas may pera. Akala ko flowing. Ayan, sabi ni Ray, hinanap ko, kahit ganyan man, masaya daw pa rin, sabi niya. Kasi sabi ko, moving to Canada, it's better, they said, pero nagpapala ng yelo yung picture. Sabi ko naman, ang per hour naman ng mga kap is 75 per hour naman. Oo naman. Okay. Mag-flowing na lang din ako. Ayan, sabi ni Jane Gongora, hello, full support from Edmonton. Ayan. And then of course, kay I'll see you soon sa Christmas party natin. Ayan, sinasabi ni Koji, pa-shoutout, Koji, what's up? Barkada Serie. And of course, if you're watching right now, mga kap, and if you want to learn more about Halifax, our experience here in Halifax, subscribe to our When in Halifax because we have every Thursday Barkada Serie. So, iba't ibang story ng mga taga-Halifax. So ayan, let's begin, Mel. Simulan na natin. So gagawin natin while waiting for our friends and family and kap dito sa Pinoy Canada Immigration. So when in Halifax, we will read some questions dito sa ating forum. So if you're watching right now and you're not yet member dito sa ating forum, join us, invite your friends. It's Pinoy Canada Immigration Forum. Ayan. So, basa tayo sa pinakauna dito. So, yan, sabi ni Jeremy Santos Enrile, ask ko lang po bukod sa CCA, ano pong pwede pong hanapin work sa Nova Scotia? I'm currently a nurse po. Thanks. #Joey Moreno. Gabi, may hashtag talaga. Talagang hina-hashtag ka na ngayon na. May hashtag talaga, Joey. Wala po yung bias, mababasa niyo po yun sa sa Pinoy Canada Immigration Forum. Ayan. Ano yung MEL na aside from
CCA, continuing care assistant, or PCW? Ano pa yung magiging advice mo for them? Hindi lang sa Nova Scotia, sa Ontario or just sa Edmonton? Sandali lang. Ang For nurse. is ko ano ang pwedeng maging work, di ba? Sabi niya, aside from CCA, ano yung pwede pang hanapin na work sa Nova Scotia? I'm currently a nurse po. Actually, malawak kasi yung industry na yan. So, yung iba, kapag permanent resident na sila, may mga nagwo-work ng private, may nagwo-work din naman ng mga nasa retirement home, merong iba yung mga, hindi ko alam kung uso sa inyo dyan sa Halifax, yung mga nurses next door na kung kailan may kailangan yung yes, definitely magpapadala ng mga nurses. So, masyado siyang malawak kung in terms anong klaseng trabaho ang hinahanap. Kasi pwede kang, di ba hindi naman kasi automatic na RN ang nurse contact dito. So, kung halimbawa, foreign worker ka pa lang at naghahanap ka ng work na pwede kang ma-sponsoran for permanent resident or for immigration, then either doon or pwede ka rin naman na kung meron ka mga masteral degree, pwede ka rin mag-express entry para hindi ma-overcome o ma-override yung job offer, or pwede rin naman yung mga sa caregiver. Tama, Bel, madaming din mga work aside from CCA, may PCW, may mga yung sa bahay na tawag ngayon, home care. Yes. Ayan. So yun, we have another question here, Mel. Alam ko nasagot mo na ito sa Pinoy Canada Immigration Forum, but for all our viewers right now, I think this is a common question that I receive in our Facebook page. Does anybody here who finished 2.5 years in college and do the ECA, what's your assessment result po? Was it passed or failed? Big thanks to those can share their thoughts and ideas. Comment down below. Ayan. Actually, yung assessment naman ng 2.5, depende rin kasi yan sa assessor o doon sa ECA, doon sa company na mag-a-assess. Sometimes, ina-assess nila yan into 1 year. Sometimes, it's graduate ka ng high school sa atin sa Pilipinas. So, hindi siya pare-pareha. So, depende rin yan sa assessor. Pero, kung sasabihin mo kasing pass or fail, definitely kasi wala naman talagang word na fail pagdating sa ECA. Parang mga English exam. There's no pass or fail sa English exam. That's true. Nagkakaroon lang ng pass or fail kasi yung ina-applyan mong application, yun yung requirement. So, ang tanong dyan is, saan mo gagamitin yung assessment? Pero based kasi doon sa, parang yung based doon sa question na nabasa ko yun is for caregiver. So, kung caregiver mo gagamitin, kailangan naka-post-secondary ka. Pero kung halimbawa, iba naman yung ina-applyan mo, iba rin ang requirement for education. That's right. So, ayan. And I think there's a question in our live stream. Ayan mga Kap, so if you're watching right now, I highly recommend mga Kap to post a question right now on our live streaming for 2 reasons mga Kap. Because we have MEL here, at least we can, merong engagement. The second is, at least yung mapapanood nito as recorded video, makatulong din sa iba. So we highly recommend na magtanong kayo because through this live, nakatulong na kami sa inyo and makakatulong din tayo sa iba pag pinanood nila as recorded video. So ayan, we start from here, Chinese, hindi ko mabasa. Question po sa proof of funds, pag one-time pasok yung pera sa bank account na 150,000, maki-question po ba yon when applying for PR? I think may pahabol siya, this is for AIPP pathway. Actually kasi, yung requirement lang naman for the proof of funds ng AIPP is just a bank statement. Pero technically, kung meron bulk ng pera na pumasok na ganyan, dapat meron kang additional support document kung saan mo nakuha yung perang yan.
Mhm. Minsan kasi ang inaanuhan nun is baka part siya ng perang na money launderings, we'll never know. So, Mhm. yun lang naman yung iniiwasan. Pero kung halimbawa, niregalo yun sa'yo ng parents mo, gumawa ka na lang ng additional sulat na yan ay regalo at hindi nila kukunin. Mhm. Yeah. And at the same time, I think mas longer or mas matagal yung bank account is safer, and with transaction yung bank account is much better as well. So may matanong ko lang with regards to the bank account kasi napag-usapan natin yung bank account. Ano yung ideal na sabi natin pinaka shorter na safe na sa immigration? Okay lang ba na may bank account ako na 1 year, 6 months, o dapat mas matagal pa? Well, actually, 6 months matagal na yun eh. Okay. Pero, kung ang pag-uusapan kasi is, dali lang ha, tinitignan ko lang yung mismong website ng AITP. Kasi usually, meron niyang requirement talaga kung paano nila ilalagay. Pero basically kasi ang nakasulat lang doon is current bank statement or certification letter, proof of Mhm. trading balance, and Mhm. deposit statement. So technically, Mhm. kung ang ipapasa mo is current bank statement, it will be enough since hindi naman sinabi na ito yung kailangan na ipasa mo ng all at once. So, Mhm. kung yung certification letter, it will be enough. Pero, mas maganda kung bank statement kasi yun, may in and out ng pera. Ang tanging iniingatan lang nila is, dapat hindi galing o hiniram mo sa ibang tao. Kasi yung perang yun is gagamitin mo siya pagdating mo ng Canada para sa iyong cost of living. So, kasi pag hiniram mo yung pera, technically, hindi mo pa yan pera. Pera pa yan ng ibang tao. And same Mhm. goes not only with AIPT or for permanent resident, but also goes with the student visa. So, kung halimbawa may bulk ng pera, kasi sa Pilipinas, uso yung mga lending company na Mhm. magpapautang sila para meron kang ilalagay doon sa iyong proof of funds. Mhm. Kapag once na nakarating ka ng Canada or nakuha mo yung visa, then definitely you have to bring it back. So, Mhm. technically, kapag halimbawa pumasa ka na, may chance na sa port of entry, hanapin sa'yo kung meron kang access sa funds na yan. Mhm. Kung nagdududa yung officer. Mhm. So it's better talaga na nandoon yung proof of funds sa yung bank account. And I think nakalagay yun sa Canada CA Mel na dapat you own may access ka Yes. doon sa proof of funds. I think nakalagay yun, quote and quote yun. So yan. So we have a lots of questions dito ngayon, Mel. And thank you very much for asking question. We greatly appreciate yung question ninyo, mga kap. So again, we go to Jane Gongora. Question po, my mom is 70 years old po. Pwede po ba siyang i-apply as immigrant? Then she can get my brother who is 43 years old, but he is still single with kids. I know auntie sa buwan and it will take time. Okay. So, when it regards with parent sponsorship, hindi pa siya pwedeng i-apply as of this moment because close pa yung program, but definitely they will open it on January. Mhm. Um, Definitely, kung wala namang problema kay mommy, pwede naman i-apply ang immigrant visa niya as long as na Mhm. parehas yung requirements. Mhm. However, yung kapatid na 43 years old is hindi na siya pwedeng maging dependent ni mommy dahil overage na siya. Mhm. Although, Mhm. kung halimbawa ang sitwasyon is 22 years old siya or 21 years old, walang asawa pero may anak, then Mhm. definitely kasama sila. Pero ang ano dito is yung age. Since 43 years old na siya, hindi. Not unless mawa-waive lang yan kung merong disability. So kung si brother may disability, then definitely ma-waive yung age requirement. Pero kung wala, hindi.
I see. Ayan. So, yun. Napakalino yun, mga kap. So, yun. Mention natin yung January, that super, yun yung pinag-usapan natin last live streaming, Mel, na super visa, right? For the parents, para maging permanent resident sila. Every January yung draw. Yeah. So, yeah. Actually, Ate Jane, contact me because meron kaming hinahanda na promotion for parent sponsorship. So as of now is nag-iipon kami ng mga magko-confirm ko ilan yung ipaprocess. Pero definitely, since nagkita naman tayo dito sa Edmonton, madali lang naman tayo makipag-communicate. Pero Yes. message me. Yeah. And the best way to message you, Mel, is through your Facebook, right? Yes. Through our Facebook page. Wag yung Facebook ko. Wag yung Facebook. It's facebook.com/ajoimmigration. So we have another here from YouTube channel. Shout out sa lahat ng mga nanonood ngayon sa When in Halifax YouTube channel. If you're watching right now, mga ka, please subscribe to our channel. Sabi ni Eat and Love Travel with Grace. Shout out to you. Good day po, sir. Joey and Ma'am Mel. Ayan. We have another here from Jake's FYI TV. Hello po, Kap and Ma'am Mel. Required po ba ang NNAS for applying a CCA if the applicant is a nurse? Yes. Yeah. Mandatory. Mm-hmm. Mandatory actually ang merong application. Yeah. Hindi naman yung completion na nung NMAS. Mm-hmm. Yes. Kasi sa AIPP, kung sabi nga, it's separate po. Pag AIPP yung pinag-uusapan, if you're applying for CCA, hindi po required yung NNAS. But kung mag-apply ka, mas prefer ng mga employer dito, based from my experience, from our experience, mas may advantage ka if you have an NNAS. Kasi yung NNAS po is one way to show that yung iyong experience, yung education mo are authentic or valid. Kasi yung NNAS siya yung mag-i-evaluate ng inyong nursing experience. Actually, Mel, based from my experience, Mel, dito, never ko na-experience, kasi I applied 2 or 3 company, never ko na-experience, Mel, na naghingi sila ng diploma at transcript ko for nursing. Hiningi lang talaga nila is yung application ko sa NNAS. Yes. Never. Then sa mga, naalala ko lang nung nag-work pa ako sa recruitment agency. Although, basically, we're dealing with engineers naman. Mm-hmm. So, never look actually yung diploma o yung, kasi diba sa atin sa Pilipinas, very sa atin na kapag ka magna cum laude ka, you have the edge. Pero dito kasi hindi naman sa hindi siya nagiging advantage, pero hindi ko nakikita siya as a bearing na hindi mo makukuha yung trabaho ng dahil sa ganon. Pero definitely, ang tinatanong kagad nila is kung meron kang professional designation kagad. Kasi once na meron kang professional designation, then definitely na-assess na kasi lahat ng requirements mo. So, yun. Correct. Mm-hmm. So let's move to yan. Si Chinese. Sorry hindi po ako marunong mag-Chinese. Pwede bang pa-comment nung name para maganda naman? Hindi ko mabasa yung Chinese. Ito si Chinese. Parang Ito po nag-comment. Sahod sa paluwagan, Ma'am Amelia. Hindi ko Actually, pwede naman. Ang lang is, wag lang masyadong bulk yung pera. So, kung halimbawa, hindi naman siguro papasok is 500,000 or 1,000,000 na kasi definitely kung paluwagan yan, pinakamataas is mga 100, 200,000 pero not unless talagang big time na 1,000,000 ang paluwagan niya. Pero definitely, it's fine. Who knows, di ba? So, ayan. Thank you very much for your question. Again, mga kap, if you're watching on Facebook, please go to YouTube channel, subscribe. And then if you are watching on Facebook, please share this video. The more, the merrier, because sharing is caring, mga kap. So, we have Angelica Magdarao. Hi po, question po. Graduate na po ako ng doctorate degree dito sa Pinas. And majority ng work experience ko is university professor for 9 years. I know na medyo mahirap pong makapasok through skilled worker na regulated ang academe industry. Pero is it still possible to look for employer na hindi related sa academe kahit na majority ng work experience ko is nasa academe?
And it's more ideal na via EE ako pumasok or mag-student visa para ma-realign yung skills ko. Thank you po. Definitely yung taas ng iyong background, especially educational background, I strongly suggest na mag-express entry ka. Una is na maximize mo yung score for education. Pangalawa is highly skilled ang university professor dito. Sa application, kumbaga nasa NOCA yan eh. A or zero, parang ganon. When it comes kasi sa pagiging skilled worker, unfortunately, kung maghahanap ka kasi ng employer dito, definitely, pagka nandito ka na, iba kasi yung usapan. Pero since ang mga eskwelahan dito is regulated by the government, may mga union yung mga yan. So, minsan, mahirap makapasok sa mga ganon kapag nasa labas ka pa ng Canada. Yun lang yung mahirap. Pero kung makakapasok ka dito under skill express entry, pagdating mo dito, you can slowly go back sa academe na o sa work experience na meron ka ngayon. Kasi kung mag-i-student visa ka pa, then definitely ang dapat na kunin mo is higher than a masteral. Baka doctorate degree na rin doctorate degree din ang kunin mo dito. So, look at that option. Pero hindi ko nakikita yung importance na mag-student visa ka pa. Mukhang mukhang mataas ang CRS score nito pag mga especially niya is bata pa siya. So, mataas din ang score nito when it comes dun sa age. Paano mo nalaman na bata pa to, Mel? Nakataas yung kamay eh. Yun yung sabi. Sorry Angelica, I think bata ka pa nga talaga. So yun. Pero doctorate. Tinitignan ko kasi kung may edad eh. Wala naman edad. Pero nasa university teacher ka, usually sa Pilipinas. Tapos you're aiming na para maging chairperson o mga dean, parang requirement na rin ngayon ang meron doctorate or talagang advantage yun para maging dean ka. Actually, kung bata ka, gaya kay Angelica, tapos may PhD, I think mataas-taas yung CRS score. So sabi ni Jessica ang pangalan niya. Jessica ang pangalan ni Chinese. Jessica, thank you very much, Jessica, for your questions. Ayan. Thank you po, Ma'am and Cap, sabi ni Jessica. And sabi ni Jane Suntok, hindi ko po alam kung... Ano yan yung kanina na message? Na tanong. Yung kanina pala. Sabi naman ni Jojo, Sar, kaedad ko na. Jojo Actually, si Jojo yung kaibigan ko. So... kaibigan mo? Sabi ni Jen, thanks. May nakipagsabi kasi na it doesn't matter what age. Salamat sa inyo na buhay kayo. Actually kasi, yung mga previously kasi, hindi ganun yung yung requirement. Pero very specific sila ngayon when it comes sa dependent. So ayan, sabi ni Jessica, sabi pala ni Idol Cup, Koji, grabe ang galing ni Ate Mel. Maximize ninyo mga Cup. Ask lang kayo ng ask. So if you have question mga Cup regarding Canada immigration, please, this is the perfect timing na mag-ask ng question with Miss Amelia. Yan. Yes. Salamat, Koje. Pagkatapos mo ulitin kanina. Pagkatapos, no? So, sabi ni Jessica, sabi po nila, at least 3 months bank statement POF or proof of funds. Question po, if maglalagay ako ng pera this November, then sa January pa, makukompleto yung proof of funds sa January pa lang ba mag-start ang bilang ng bank statement? Actually, tignan mo yung endorsement mo. Kasi bukod doon, mas nag-aalala ako doon sa endorsement kaysa yung sa proof of funds. Kasi baka mamaya, may magagawa ka ng paraan ngayon para mapunan yung amount na yan. Kaysa mag-antay ka ng January. Kasi baka mamaya, kung January pa lang mag-start yung bilang, di March ka pa makakapag-apply. Baka expired na yung endorsement mo.
Correct. So, ayan. Check niyo yung documents, yung endorsement. Take note niyo yung Jessica. So, ayan, we have another here, sabi ni Jessica. From Taiwan si Jessica, kaya Chinese po yung kanyang pangalan. Pero yung Chinese po si Jessica po talaga yan. Si Olen Grace C. Martinez, Ma'am Mel, meron po ba kayong recruitment agency? My brother is data analyst. Malaki po ba ang chance na ma-hire siya? Yung recruitment agency, yes, pero we're located in Canada pa lang. So wala pa kaming branch sa ibang lugar, but definitely that's a plan for next year. So in regards with your brother na data analyst, highly skilled ang data analyst dito. Yun nga lang, challenging lang maghanap ng employer kasi nga maraming local workers na gustong makapasok sa position na yan. Pero may ang ibang mga option dyan is, yung bang pinapasukan niyang trabaho sa Pilipinas is may branch sa Canada. Kasi kung meron, baka mamaya pwede siyang mag-intra-transfer na i-hire siya dito, which is ginagawa yan ng mga company sa Pilipinas. May mga company ako alam na gumagawa ng ganyan. Other option is, pwede rin naman siya mag-student visa para lang makapasok ng Canada. Kasi pag kasi nasa loob ka na ng Canada, minsan, mas tumataas yung possibility na makahanap ka ng employer kagad kasi nandito ka na. Gawin mo lang yun kapag may proper documentation ka. Kasi baka mamaya pumunta ka ng Canada under tourist visa, then definitely hindi yun magiging advantage. Always remember na kapag ka ang tourist visa, it's not transferable into working visa sa ating mga Pilipino. Ayan. So, sabi naman ni Sheila May, Kevin, watch ka po. Ayan, Kevin. Manood ka po daw, Kevin. Bahay namin yan. Ano ba siya? Kapitbahay namin yan. Yan. Kevin, manood ka naman kasi. Kapitbahay na naman pala to si Mel eh. sabi ni Kevin, Sheila, salamat Ma'am Loy. Ayan, sabi ni Angelica, thank you po. 30 years, thank you po. 30 years old po, sabi ni Angelica. I'm sure mataas ang chance mo na makuha ka ng invitation to apply. Lalo na kung tataasan mo ang English exam mo, wala akong, kumbaga kung magpupustahan tayo ngayon, mataas ang pusta ko na makakakuha ka ng invitation. Correct. Kasi, tawag na kung meron ka ng ECA, meron ka ng IELTS, sabihin natin mga quadro 7 or 8, ako, sigurado. Age na hindi pa natin na-assess kung meron kang kamag-anak dito, baka mamaya may kapatid ka pa dito or may magulang ka, mas may additional points ka. Try, kasi malakas ang na makakapasok ka ng express entry. Ayun. Napakabata pa ni Angelica, doktor na, no? Galing. Congrats. Tama talaga, Mel, yung assessment nun from the profile pic. Iba talaga pag immigration consultant. Iba yung immigration consultant saka HR experience. Kasi from the picture... Actually, yan. Kasi magka-age lang kami. So, nararamdaman ko na yung totoo. Sabay ka na. Galing. Sabi kasi ni Mel, mga Kap, if you're kakapanood nyo pala, si Jane, si Angelica, ay bata pa daw. Kasi kung Mel, wala naman edad na sinabi dun sa comment, sa picture. Okay. So, ayan. Ayan, sabi ni Jane, tayo po kaloka, mabuhay kayo. Ayan. Share this to our Pinay group. We are watching, sabi ni Jane. Salamat, ate. Ayan, we have Catherine Chua. Hello po, ask ko lang po kasi about application ko ng PR under AIPP. Ang husband ko po ay mag-work sa Taiwan at ang mga anak ko ay nasa Pinas. Pag makapag-medical na po at biometric sa Taiwan, doon din po ba aayusin yung visa niya? Technically, yes. Pero magre-reroute ang
application ng mga bata since nasa Pilipinas sila. So parang yung half gagawin ng Taiwan, half gagawin ng Pilipinas. Pero discretion yan ng visa office. Kasi saan nila ibabato yung application, then definitely yun yung makikipag-coordinate sa inyo kung saan ba dapat ipasa. Ayan. So, ayan mga Kap. So, keep on asking question mga Kap. So, if you have question, please comment it in our live stream. So, we have another here, Mel from Jojo Sar. Jojo is watching from our Facebook. After first email ng immigration regarding citizenship, ilang months pa maghihintay for exam? Magpakain ka muna, Jo. Tapos, tignan natin kung ilang buwan. Eating aside. Citizen. Yung mga recent ko kasi yung pinasa ngayon, medyo mabagal sila sumagot eh. So, based doon sa tracking ngayon, nakatanggap ako ng acknowledgement, let's say, ng August. Hanggang ngayon, wala pa rin silang release ng exam date. So, mukhang may backlog sa loob. May backlog. Okay. Yeah. So, ayan. So, ayan, madaming mga nanonood, Mel, from our Facebook and from our YouTube channel. Ayan. Mga Kap, if you're watching right now, I highly recommend mga Kaps to share this live streaming to your family and friends. Kung wala kayong ginagawa, gawin nyo din watch party mga Kap para at least mas marami, much better. Sharing is caring mga Kap. So ayan, sabi ni Jojo Star, sa gender reveal na lang. Mukhang sa live streaming tayo mag-gender reveal, Mel. Actually, may gender reveal kasi ako sa 24. So, wow. So, ayan. So, medyo nasagot natin, Mel, lahat ng mga questions sa live streaming. We will go again to Pinoy Canada Immigration Forum. So, we're going to read some questions and comments as well. So, if you're watching right now, if you have question about Canada immigration, EIPP, or anything about immigration, this is the perfect timing, mga Kap, because we have MEL, and licensed immigration consultant dito sa Canada and currently in Edmonton. Ayan. So, yan. Basa tayo ng mga question dito, Mel. Sabi ni Ziegos, hindi ko mabasa, baliktad yata yung mga name. Good day po sa lahat. Ask ko lang po, graduate po ako ng 4-year course, Computer Science sa STI College. Meron na po bang nakapag-assess sa West? Na-graduate din po sa STI College. Anong equivalent na binigay ng West sa 4 years graduate? Salamat po sa sasagot. God bless. Technically, ang ano lang naman dyan, it's either na mag-minus 2 or mag-minus 1 ang West. So, ano ba ina-applyan mo? Kasi kung ang ina-applyan mo is caregiver pathway at naka-focus ka naman, then definitely hindi naman siya magiging hindrance dun sa application. Pero kung halimbawa ang application mo is for express entry, then I suggest na either mag-ICAS ka or IQAS. Reason it's because mas generous sila magbigay ng score. Yung West at IQAS. Yes. So we have also here from Edlene Joy Gonzalez Platon. Hi po, just want to ask po, medical technologist po ako by profession and working for 5 years here in Kuwait. Currently applying for PR in Canada. How is it to be a medtech in Canada? How many years do I need to study or can I work at least as phlebotomist? Thank you po sa mga sasagot. Actually, very broad yung tanong. Kasi ang naman dapat na tignan is saan ka munang province pupunta sa Canada. Kasi bawat province is may kanya-kanya requirement yung mga professional designation.
So, yun muna yung una mong i-check. So, hindi dahil na halimbawa na-assess nila at nakuha mo yung designation na ganyan sa Toronto, it means na automatic pag lumipat ka ng Alberta o lumipat ka ng ibang province is automatic, ganyan pa rin yung title mo. So, may nagbabago yun. Pero, reciprocal naman siya kung tutuusin. So, hindi naman masyadong problema. Okay. So we have another here from Andrea De La Cruz from our Pinoy Canada Immigration Forum. Hi po mga kap, ask ko lang po, paano if ang birthday, name at birthplace ng parents ko ay hindi tugma sa nakalagay po sa marriage contract and birth certificate nila at sa birth certificate ko po? Ang situation po kasi is yung mother ko po ay mali ang name, birthday, and birthplace sa marriage contract nila. Mali po kasi yung na-i-register na name. Birthday and birthplace sa kanya munisipyo, nasa school, high school na po ako nang malaman niya na madami pong mali sa info sa birth certificate niya. Mahaba tong question. Hindi ko nabasa. So yan, I'm stating po anong pwedeng gawin sa marriage contract and birth cert nila. Sa akin, kasi may plan po kami mag-apply sila for visit which are part po ng docs na needed sa application. Maraming salamat po. So, the situation, Mel, is there's an error on the information doon sa birth certificate ng kanyang nanay. So, gusto nilang apply for tourist visa. Ano yung pwede nilang gawin at what will be your best advice for them? Actually, kailangan mag-start muna sila sa pagkuha muna ng passport. Kasi kung ano ang tatanggapin ng DFA sa Pilipinas na documents, which is makakatch up nila yung problema na yan bago pa mag-release ng passport sa Pilipinas. The only reason na naaalala ko kasi, it happened to my husband. So, si husband ko kasi uso, especially sa probinsya na iba yung ni-register nila sa birth certificate, tapos naisipan na palitan ang pangalan sa binyag. So, habang lumalaki ang bata, iba rin ang ginagamit na pangalan. Only to find out nung huli na hindi pala yun yung pangalan kasi hindi yun ang ni-register. So, ang nangyari doon sa aking father-in-law is, hindi siya mabigyan ng passport hanggat hindi naaayos yung problemang yun. Kasi yung tanong mo kung about sa tourist visa ng Canada, ano siya magbe-base din kasi siya kung ano yung nakalagay na pangalan sa passport at kung ano ang nakalagay doon sa nilagay mong pangalan nung nandito. Pero definitely yung tanong na yan, it's something na para sa Philippine government. Kasi kung medyo matanda naman na yung parents, baka mas madali na magpabago ng registration. Kasi kapag medyo bata pa, parang 1945 up to the present, hindi naman present kasi nga magulang. So, mas mahirap yung proseso. Pero kapag pinanganak sila before 1945, parang iaano sa mga munisipyo muna eh. So, doon muna siya mag-start. So, kumuha ng passport. Ayan. Yes. Kasi yung passport, halos yun ang pinaka requirement. At the same time, yun ang palaging chinecheck sa immigration sa port of entry. Diba? Yeah. Yun palaging tinitingnan. Hindi naman pwede mag-apply ng tourist visa nang wala kang passport eh. Passport. Yeah, that's good. So, mas uunahin mo talagang problemahin yun nasa Pilipinas. Okay. Thank you, Mel. So, we have Merlin Bernardo Casimiro. Hello po. Gusto ko lang po sana mag-inquire about caregivers na may approved work visa na nasa Pinas pa. Ano po ang mga requirements na kailangan niyang i-prepare aside from visa para makapasok sa Canada? Saan sila pwede mag-apply ng PDOS? Thank you. Okay. In regards with that question, very fortunate tayo na we had a meeting with Polo Vancouver last Saturday and we discussed that matter. So technically, when it comes to in-home caregiver or any application towards the caregiver program in Canada, you will need Polo and OAC.
So, Mm-hmm. your employer need to submit an application. So, pwede nilang gawin yan on their behalf or pwede silang kumuha ng agency dito to process it with the polo, either Vancouver or Toronto, depende kung saan ka magtatrabaho. Once it's verified, magbibigay sila ngayon ng dry sealed na mga documents na ipapasa ngayon sa Pilipinas na agency. Unfortunately, mandatory ang agency sa Pilipinas. So, medyo may kamahalan, pero definitely it's a process that you have to take. Then after i-process ngayon ng POEA sa Pilipinas, they will inform you for your PDOS appointment. Then after that meron pang makukunin documents and then mag-seminar ka pa for OWA. So aside from that, kailangan mo rin bumili ng insurance and kailangan mo rin magbayad ng mga application fee for, depende yan sa agency. So may agency na babayaran mo siya all at once, may agency naman na excluded yan sa fees. I do POLO and OEC, so if you can contact me and we're okay to help you with that process. Medyo matagal lang. Usually, ang process niyan is about 2 to 4 months. I'm very sorry to say that, pero depende pa yan kung especially ngayon, magde-December. So, holiday ang Philippine government and also for the Canadian government as well. Kasi technically, ang dalawang office lang kasi ang nagpo-process niyan eh. Either Polo Vancouver or Polo Toronto. Pero definitely kapag holiday ang Canada, holiday sila din. So kung holiday ang Pilipinas, holiday din sila dito. So Right. yun lang. Yan. So with that, if you want to connect with MEL, because MEL offer also Polo and OEC, just connect or follow MEL with on their Facebook account. It's facebook.com/AjokImmigration. Ayan, nakapost sa ating screen ngayon. And again, we go to, ayan, madami ng question ulit. From John Ling, question po ulit, kung papasok po ako ng student visa sa Canada, pwede po ba isabay ko, mother ko? Pwede po ba siyang mag-apply ng open work permit? Unfortunately, hindi part ng family o yung tinatawag na yung first family na ang magulang, especially kapag nasa legal age ka na. So definitely, ang tinatawag na dependent is asawa or anak. So kung halimbawa, single ka pa, at overage ka na, or even hindi ka overage, pero since under student visa ka, then definitely si mommy mo, kailangan mag-apply siya on their own, or yung parents mo, para makapunta ng Canada. Unfortunately, open work permit hindi pwede dahil hindi niya na-meet yung eligibility to have an open work permit. Kasi usually, ang open work permit sa mga student visa is binibigay lang yan kung ang asawa mo is currently studying. Ayan. So ayan, with regards to that, also, panoorin ninyo, Kap, yung ating live interview with the international students from the Philippines. Shinare nila yung kanilang experience. So the live streaming, go to East Coast Filipino portal. Pero wag ngayon kasi we're live. Maybe after. So yun, kapag ang pwede mong makuha na kasabay ng application mo sa student is yung asa o spouse. So pag sinabi natin spouse, pwedeng common law. Na-mention din sa live streaming, yung common law is yung hindi pa kayo kasal. Kasi yung common law, MEL, hindi common sa Pilipinas eh. So usually, pag yung term for common law sa Pilipinas eh. So kung live-in partner mo siya, then yun yung definition. Pero halimbawa, mag-girlfriend kayo, 10 years na kayo, pero hindi naman kayo nagsasama sa bahay, then definitely hindi mo yun mako-consider as common law partner. Ang may nagtanong sa ating yan, Mel eh, paano po mapapatunayan na common law po kami? Enough na ba na 10 years in relationship kami? 15 years in relationship since high school po kami? So I think, Mel, to prove that is you need to have a documents. And the documents that you need to show is yung mga contract, apartment contract, mga mortgage, or phone bills, di ba? And aside from the other, nung na-mention kong documents, Mel, ano pa yung
pwede nilang i-present sa Canada Immigration to prove that they are common law? Financial support. Mhm. Na actually, ang keynote dyan is, nagsasama ba kayo ng partner mo as mag-asawa? Yung normal na mag-asawa na nasa isang loob ng isang bahay. Okay. Kung ang Correct. sagot mo is yes, at hindi lang po kami kinasal, then definitely imposible na wala kayong mga documents na pwedeng ipakita. Pero kung halimbawa, may anak po kami, pero hindi kami nagsasama sa loob ng isang bahay, then ibang usapan yun. I see. So, hindi MEL, na-mention mo lang hindi MEL automatic ang common law sa may anak. So, they need to show also Yeah. na magkasama at mayroong documents aside from the anak. Iba-iba rin kasi ang definition ng may anak. Hindi naman dahil sa may anak is, ibig sabihin is, lehitimo na mag-partner kayong dalawa. So, meron din naman klase ng mag-partner na may anak sila, pero hindi sila magkasama ng bahay or hindi sila nasa, o let's say halimbawa, meron kang, yung mga komplikado na meron asawa dati, tapos nagkaroon kayo ng relasyon, nagkaroon kayo ng anak. Pero since sa Pilipinas, hindi kayo pwede magsama dahil pwede kayong kasuhan ng asawa mo as cohabitation, then definitely hindi nag-work sa inyo yung common law partner. Kasi nga, although may anak kayo, pero hindi kayo namumuhay na parang mag-asawa. So, depende sa sitwasyon nyo. Sitwasyon. So, ayan mga kap, napakalinaw with regards to the common law. Ayan. Kasi yung common law sa dito sa Canada, it's very common. Okay, common. Sa Pilipinas, yung live-in nga medyo hindi pinag-uusapan sa Pilipinas eh. So, ayan mga kap, at least na pag-usapan natin dito sa live streaming. Mga kap, if you have question, comment it below in our live streaming. We have another question from Facebook. It's Maribel Quero. Ano po ang chance to immigrate to Canada? I'm a high school teacher for 12 years na. I'm currently training for caregiving as well. And ano po kaya ang ECA kung nakakuha ako ng 34 masteral units? Okay. In regards with the ECA, kung hindi mo siya natapos, hindi siya pwedeng i-assess. Kailangan natapos mo siya para ma-assess siya into masteral. So, yun yung isang disadvantage. So, in regards sa, so Mel, i-emphasize ko, highlight ko lang to. Kung may 34 units, hindi niya pa natapos, ongoing pa lang, hindi pwedeng i-process sa ECA. Okay. So, bachelor lang pwede niyang i-process. Yes, exactly. So, in regards naman sa high school teacher ka for 12 years, kung ang tatanungin mo is for express entry, I strongly suggest to do the CRS. Kasi doon mo malalaman kung pasok ba yung score mo or passing score para makakuha ka ng invitation to apply. Kasi regardless na 12 years yung work experience mo, ang binibilang lang dyan is 3 years. So, ang counting dyan is 3 years or more. Yun lang yung pinaka-maximum. So, regardless kung nagtrabaho ka ng 25 years, pero hanggang doon lang yung binibilang noong express entry. In regards naman sa currently training ka for caregiving, so, saan mo gagamitin yan? I assure na sa gusto mong pumasok under caregiver pathway. Always remember na kapag ka-caregiver pathway, hindi enough ang nag-aral ka lang ng caregiving certificate or training sa Pilipinas. Mas desirable ang 1-year work experience paid. Kasi to be honest, ang NC2 certificate is hindi siya requirement or mandatory requirement ng Canada. Requirement siya ng POEA kapag ka inasikaso nyo ang polo. So yung requirement naman ng POEA para mabigyan ka nila ng OEC. Ang ano lang dyan is, para ma-overcome mo yan, dapat nurse ka. Sila lang ang merong exception. Pero think of it as ano rin naman, yung kung meron kong caregiver pathway yung gusto mong pasukin, then definitely you have to
ibigay sa kanila yung experience, Mhm. education, and also for the English exam. Mhm. Mhm. So yun i-highlight uli natin, Maribel. I think na-mention ni Mel is check your CRS score first, and at the same time your yung training is hindi kulang pa. You need to have a paid experience. Ayan. Yes. So let's move to Olen Martinez. Thank you po sa answer. Another question po. Work permit and open work permit po ang parents and student permit po ang anak. Minor po sila. Susundin po ba ang requirements ng student visa or same lang po ba ang student permit at student visa? Salamat po ulit. Actually, ang difference niyan is yung dalawang key point, permit and Mm. visa. Ang visa Mhm. is ang nakatatak doon sa passport ng bata. Ang Mhm. permit is ini-issue sa port of entry pagpasok mo ng Canada. Okay. So, pwede mo naman sundin kung ano yung sa student visa na requirements, or other option is you can also apply for TRV or yung visitor visa. Dahil since minor ang anak mo, then ang validity niyan or yung magiging dependent yan noong application mo. So, yun yung tanging exemption. So, pwede sila mag-TRV. Mhm. Ayan. So, ang dami may nanonood currently in our Facebook. Mga ka, please visit our channel. It's When in Halifax. Subscribe na din po kayo. And of course, we have also a weekly video about Barkada Serye. So, i-plug ko lang yung Barkada Serye natin. It's a story of all Filipinos and friends natin dito sa Halifax. So, if you're interested to know more about Halifax, about the personal experience of people or Filipino here in Halifax, the Barkada Serie, yun yung panoorin po ninyo. And of course, may vlog. Mayroon tayong mga vlog natin dyan. so, so we have also Catherine Bulandichua, ma'am. One more thing po, may bumabagsak po ba pag nag-take ng biometric? Worry lang po kasi husband ko na nasa Taiwan dahil work po niya ngayon ay baka po di ma-read yung fingerprints niya dahil may mga scars pong maliliit lalo na po sa thumb. May bumabagsak ba sa biometrics? Wala. Dahil una sa lahat is ang fingerprint natin, bawat isang tao is very unique. So regardless kung may scars yan, then definitely yung mga machine naman kasi na ginagamit nila is tested yan. Hindi naman yan, kumbaga very sensitive yan. So regardless kung meron yung scars, wala ako nakikitang problema. Okay. So, yan. Mas And kakabahan pa ako sa medical kumpara sa biometric. okay. Mel, na-mention natin yung biometrics. Napanood mo, Mel, yung post ni Joy Fajardo. Si Joy Fajardo nag-post sa ating Pinoy Canada Immigration and they share their experience sa Prince Edward. They have a close work permit, Mel. It's a very rare scenario kasi they're able to find an employer, Mel, sa PEI. Close permit yung kanyang visa. And unfortunately, 1 hour before na kanilang flight from Alberta, kasi pumunta naman sila ng Alberta, I think for a short vacation, bago pumunta ng PI, 1 hour before ng kanilang flight going to PI, sabi nung employer is binenta niya yung business niya sa other person or other business owner. So to make it short, hindi na business owner yung kausap nila. So pagdating doon, Mel, sabi nung bagong management, bagong may-ari is hindi daw niya kailangan ng bagong employee. So doon siya nagkaroon ng problema with regards to the permit dahil close work permit. So to make it short, is a 48 video, Mel. Pinanood ko yung story niya and tinawagan ko siya and after. So I'm going to feature her story because it's inspiring kasi most of our mga cop dito sa Pinoy Canada Immigration Forum, sa When in Halifax, marami nag-iisip na napakadali pumunta ng Canada. And this scenario is one way to say na hindi. May mga tawag na to, may mga unfortunate events gaya kay Joy Fajardo. But then, luckily na process na yon. Ang tanong doon, in connection to biometrics,
naayos yung papers, the question, Mel, is, yung biometrics na tinake nila sa Pilipinas, tapos ngayon, kasi ma-process nila as PR, kailangan bang ulitin yon or kailangan nilang lumabas pa uli para mag-take ng biometrics? No. Actually, ang biometrics is valid siya for 10 years. So, kung Mhm. biometric na sila sa Pilipinas, then definitely hindi na yun kailangan ulitin. Not unless nag-more than 10 years na. Pero kung nandito naman sila sa loob ng Canada, usually nababypass yung biometric kapag ka nasa loob. Kumbaga, kumbaga 1 out of 10, mga 4 or 5 lang yung nire-requestan nila ng biometric pag nandito ka na sa loob. I see. In regards dun sa kinuwento mo, hindi siya actually, I'm not surprised of that, especially nangyayari yan sa caregiver program. Okay. So, very common yan na pagka maririnig mo na pupunta na po kami ng Canada, pagdating nila ng airport, release upon arrival ang tinatawag doon. Ano ang gagawin nila? So, Mhm. ang una nyo dapat na gawin, doon pumapasok yung polo at OAC. Mhm. Unang-una niyong gawin, tawagan niyo yung agency na nag-asikaso ng polo o isip niyo kasi sila ang dapat na makipag-usap doon sa employer mo. Doon Mhm. kayo nagkakaproblema kung hindi kayo dumaan ng polo OEC kasi you have to deal it on your own. Kumbaga, as an agency, ako man may agency, kung hindi kita naging kliyente, I don't have the access para kausapin yung employer mo. Ang ano lang dyan is, what if ang employer mo hindi naman kumuha ng agency sa Canada? Then Mhm. definitely, kung dumating ka dito ng gabi at ang agency mo is nasa Pilipinas at gabi rin or madaling araw doon, then definitely, yun lang yung magiging problema. So, think of it as well. Ngayon, kung halimbawa naman, galing kayo sa ibang bansa, make sure na alam nyo yung sitwasyon na pagpupuntahan nyo dito. Hindi Mhm. naman sa tinatakot, pero definitely, may mga dapat kayong puntahan o meron kayong mga dapat na tawagan kapag kaya na mangyari. Ang ano lang doon sa story mo kay Fajardo, galing na sila ng Alberta eh. So definitely hindi naman sila baguhan sa Canada. Alam naman nila yung gagawin. Ano, Pero Mel, galing sila Singapore, and then pag ano parang port of entry nila yung Alberta, kasi I think may they have the relatives. So they stay for 1 day, 2 days sa mm, Alberta lang, for a I short think very nakakain short sila day. dito ng, kumbaga from here, lipat sila dyan Mhm. para Mhm. work. Pero yung ganong sitwasyon is, una sa lahat, marami kasi nagtatanong din sa akin na, Mhm. paano ba ni-release out, especially sa mga caregiver, usually sila yung naririnig ko na ganito, kasi pagdating sa mga company kasi, ibang usapan. Dahil Mhm. ang una, ang company is, mahaba ang proseso ng pagkuha mo ng endorsement at saka LMIA. Para i-release ka ng at the last minute, talagang nasa bingit din sila ng emergency. Dahil technically ginastusan ka rin nila eh. So, yun yung unang concern. Pero kung halimbawa kapag ka-caregiver ka at nangyari sa'yo yun, una yung puntahan is yung mga agency na nagpaalis sa inyo, kung direct hire man kayo. Kaya ang POEA, yun yung inano nila sa amin eh. Kaya never na pwedeng i-bypass ang polo o EC pag manggagaling ng Pilipinas, ang polo, dahil nga may mga exploitation na nangyayari. Gano'n. So yung polo, yun yung parang ano mo din, magiging tulong mo? Yes. Ano yung polo? Polo stands for, Mel? Polo stands for Overseas Labor Office. so yun yung parang magiging ano mo, backup mo just in case na Ang nangyari yung trabaho sinabi. ng polo is i-verify sa employer nyo kung meron ba talaga kayong, kung legit talaga Hmm, yung employer nyo na pupuntahan nyo dito sa loob ng Canada. that's good, Yung ano? trabaho nila. Oh, wow. So ayan, hindi na-mention niya ni Joy Farda, but then we will have a video I don't think going na to meron feature. sila kasi galing sila ng Singapore eh. Galing, oo. Oo, galing sila Singapore. I think wala eh. But then they're very lucky, Mel, because the Filipino community and PEI, talagang tinulungan sila para makapag-settle and maayos yung papers nila.
Ayan. So yun, panoorin nyo mga kap na nakapost yun sa ating group, Pinoy Canada Immigration Forum. Ang title nun is Buntik nang Madeport. Ayan. Napakaganda ng title, ano? So ano, muntik nang ma-deport. So yun yung question niya. Ay, video title. So yun, let's go back again to the question, Mel. So we have some question here from Wenelin Abenda. Hi, Miss Mel and Sir Joey. I'm currently working here in Pinas as audit supervisor. I am in 40s. May chance po ba mag-apply for immigrant sa Canada? Thank you po. Yung chance na makapag-apply as an immigrant, pwede naman. As long as na-meet mo naman yung desired score for express entry, then wala namang problema. Big challenge lang yan is, una, kung meron kang job offer, then definitely walang magiging problema. Pero kung halimbawa, mataas naman yung credential mo, kung meron ka naman masteral na maximize mo naman yung English exam, although ang medyo mababa lang na points dyan is yung age mo kasi nasa 40 ka na. So, depende yan sa background mo. Pero, don't lose hope kung hindi man pwede ng immigrant, there are other options. Yes. And we have another question here from Jason Portales ko. Kap Joey, Miss Mel, hello po, mabuhay po kayo. Ask ko po. Dahil na po kami with IELTS West and Proof of Funds. We are now applying using the list of employers na binigay ninyo dati. Company under EIPP. What's next po? Maghintay na lang po ba kami ng email from employer? Need po ba naming advice ninyo? Thank you, Kaps. Yan lang yung very challenging when it comes sa mga provincial nominee program. Kasi regardless kung kompleto na yung requirements mo, then definitely you still need to have a job offer or endorsement para makapag-proceed yung application. So regarding naman sa paghihintay, 50-50 ako dyan eh. Pwede ka maghintay, pero definitely dapat lagyan mo ng limitation kung hanggang kailan ka mag-aantay, kailan ka kikilos, kailan ka magpa-follow up sa employer. So, kailangan mo siyang i-plan. Kasi definitely kapag ang mga employer, wala rin silang time na, kumbaga, sila yung minsan na magbibigay ng information or magko-coordinate sa'yo. So, yun lang yung mga tignan mo na mga hindrances sa application mo. Kung kinakailangan mo naman silang tawagan, follow up, I don't see any problem. Huwag lang naman araw-araw. Pero, ano mo din yung, isipin mo din yung privacy and yung syempre baka nakaka-istorbo ka na. But then, follow up or greetings can help. Actually, we have a story na mention ko na yata to sa previous, si Rocky. Shout out to you, Rocky. Rocky's already here. I think pang 2 weeks niya pa lang dito sa Halifax. Ang kwento niya, Mel, is talagang nagtyaga siya mag-send ng resume, CV sa mga employer dito sa Halifax. Luckily, nandito na siya, nakakuha siya ng employer. And one of his story is, ginigreet niya, Mel, yung kanyang employer. So, hindi lang follow-up. Ginigreet niya ng Happy Thanksgiving, alam mo yung mga holidays. It's also one way to build connection, to build relationship to the employer as well. Hindi lang yung pagka-follow up na, sir, kumusta naman po yung application ko dyan? Diba? So, yun. So, I think we will have an interview with Rocky. Abangan ninyo. It's either dito sa When in Halifax or sa East Coast Filipino Portal. yes. So, we have here Lucia. Hi, ma'am and sir. May business po kami. Husband ko po ang owner. Then ako po employee niya. Kasama po ako sa benefits na binabayaran niya. Same with other employees. Pwede po ba ako mag-apply sa AIPP or RNIP? Apply for those immigration stream kung meron kang job offer. Kung ano man yung job offer, then look doon sa iyong current background kung yun ba talaga yung ginagawa mo. Always remember na ang job offer, kasi as we said before, job offer requirements is different from employer and from the immigration as well. So, yung iba, pwede kang ma-hire sa trabahong yan kahit na wala kang work experience. Pero iba usapan kapag pumasok na yung papel sa immigration. So, yun yung una mong tignan. Kung makakakuha ka ba ng job offer sa employer, tignan mo kung parehas ba yun doon sa background na ginagawa mo ngayon.
Mhm. Ayan. Mel, we have a question here from our watch party dito sa ating Facebook. Ayan mga kap, if you are watching right now, please share this video, create a watch party on your Facebook page. This is one way also to share this information. So if you have question about Canada immigration, merong mga question mark na umiikot sa isip nyo, this live stream will help you to understand more and malay mo, malinawan po kayo ng mga different pathway as well. So we have here Mel Amelia Ajo. She is a licensed immigration consultant. Ayan. So ayan, si Lien Nilva Ernala. I don't know if this is your name o baka binaliktad na naman yung pangalan. But anyway, her question is, Hi Kap, in case pong wala talagang mahanap na employer under EIPP, and mababa ang CRS score. Ano po ang best course under student pathway ang pwede kong i-take? Registered nurse po ako sa Pinas and Qatar. Salamat sa inyong mga kap. God bless. Actually, in regards with that question, I highly recommend na go for a consultation kasi marami dapat na tignan doon sa factor na gusto mong gawin. Hindi dahil sa gusto mong mag-student, which is alam mo na yung pathway na gusto mong gawin. Pero dapat alam mo din kung saan kang probinsya magiging mas advantage yung course na kukunin mo para magkaroon ka ng trabaho later on na related din dyan. Kasi, let's be honest, hindi naman dahil, ang maganda lang sa mga nurses, it's all in demand kahit sa ang parte ng Canada. But there are some profession, halimbawa na in demand siya sa ganitong lugar pero hindi siya in demand dito sa ganitong lugar. And since magkakaiba na yung background mo, then we have to look a little bit deeper kung ano ba talaga yung dapat na gagawin mo. Or kung ano ba, kasi may mga courses na 1 year, may courses na 2 years. So, yun yung ano lang, dapat natin tingnan. Ayan. So, yan. So, yun. Yung question na yun ay dito sa ating watch party sa aking Facebook page group. Pinoy Canada Immigration Forum. Ayan, we have another question from Jason. Ito na. From Luzia. She's watching on our Facebook, from our YouTube channel. Okay na pala to. Si Bors Lastre. Hello, Sir Joey. And may question po, si husband ay currently working po sa Riyadh as technical foreman, pero graduate po siya ng 2-year course sa aircraft maintenance. Pwede po ba siya sa AIPP? Thank you. Number 1 question is, meron ba siyang job offer? Kasi kung meron siyang job offer as doon sa trabaho na ginagawa niya ngayon, then definitely hindi naman magiging problema yung AIPP application. Pero hindi rin magpo-proceed ang AIPP kahit na na-meet mo na lahat ng requirements pero wala kang job offer. Ayan. So sabi ni Olen Grace, Oscar, tinag niya, manood ka daw Oscar ng ating live streaming. And of course, tag your friend, my friend. Tag your friend, my friend. Tag your friends and family. Maribel Pangilinan Quero, thank you po for answer. Catherine Bulanadi Chua. Okay po, salamat po Ma'am Mel and Sir Joey. God bless Ma'am Mel. Hawig po ninyo si Julia Ann San Jose. Samantalahin ko na yan nagka-February. Pag nanganak na ako, hindi na ulit. Pwede po, pwedeng paki-edit po yung, idikit niyo po yung picture tapos paki-comment po. Kailangan po natin ng consensus. Kailangan natin ng consensus ng ating group. Yung comment na yan at ipapakita ko sa asawa ko para araw-araw ko makabasa. I-print mo pa, Mel. I-print natin. Ipapaprint ko pa. Sabi ni Edo C, hello. And of course, sabi ni Maribel Quero, thank you po sa sagot. Si Edo C, hello po, kabayan. Itatanong ko po sana, may record po ako sa overstaying sa Canada. Pero nominated po ako, may work permit support letter po akong ina-apply ko po for 4 months ago. Kaso, na-refuse po gawa ng overstaying ko. Bala ko po sanang mag-re-apply ulit. May chance po ba
akong maaprubahan at maitama yung records ko na overstaying? Thanks. Actually, sa mga ganyang sitwasyon, I highly recommend not to do it on your own but to hire a professional. Kasi Mhm. may mga factor na dapat na tignan para ma-overcome yaang refusal na yan. Mhm. Uh, Unfortunately, hindi yan basta-basta nababasa dun sa CIC website, pero dapat mabigyan ka ng tamang advice when it comes sa paano ka mag-a-apply. Kasi definitely makaka-apekto yan sa Ayan. na-refuse na yung Na previous application mo. ayan, nawala ka Mel dun Mel ng ano ng saglit Mel. Okay na? Okay na, okay na. Pero yun, yun, yun Edu, yan o lang highlight lang natin. This is I think you need also talaga ng professional advice. This is hindi naman siguro unique case pero hindi ito talaga common na scenario. So I think you need a professional and professional advice. And wag na tayo maglayo ng an immigration consultant. Ito si Mel. Just follow her on their Facebook account. It's facebook.com/Amelia Ajok. Ajok Immigration pala. And we have Dennis Fermo, good day, Cap, and Miss Mel. We have Jason for Lalesco. Thank you, Miss Mel and Cap Joey. Sige po at mag-apply kami lagi at mag-wait lang ng job offer interview from the company. Salamat, salamat Cap. Sharing is caring. Ayan, gusto ko yun. Actually, Sharing. aside from sending your resume, look at the option of the agencies as well. Mhm. Not lang sa mga scammer, pero definitely it's also an option. Ayan. And sabi ni of course nanonood yung mga kaibigan ko. Shout out kay Aldwin Cuadro. Ayan, kumusta? Kumusta bro? Ayan, katrabaho to sa sa St. John sa Naga City. And of course Michael Barroso, Moises si Dr. to kabatch ko to sa nursing, Moy Panes, si Raymond kabatch ko sa high school nursing, Frances, si Santi katrabaho ko sa sa hospital. And of course, si Al. Yan, madami. Sabi ni Alvin, Fafa. Dami nanonood. Salamat po. Ayan. So we have Princess Oxino, BS Nursing Graduate. Pwede po ba maging CCA or PSW? Advisable pa din po ba mag-apply under EIPP or mag-PNP na lang po? Thanks and more power. Actually, AIPP is part of PNP. So, kung CCA ang gusto mong applyan, then definitely, kung na-meet mo naman yung program, then bakit naman hindi? Mm-hmm. Ayan. So yun, I think pwede ka apply ka sa CCA and PSW. I think I already made a video about yung guide. Yun, marami pong mga nurses na papunta na dito na nag-connect sa amin sa East Coast Filipino Portal, sa Settle East Coast, na papunta na sila dito sa Halifax. They're nurses and they're working as the moment as CCA. Yun, mga successful EIPP applicant. Ayan. So, be inspired palagi mga kap. Think positive. Hindi po yung AIPP, medyo may mga nawawala ng pag-asa because they sent a lot of resume pero walang feedback. But again mga kap, walang easy way dito sa Canada. Lahat challenging talaga kahit anong pathway. Tiyaga lang. And of course, prayers. Exactly. Ayan, nabasa ko na to. Sabi ni Oscar, haha, nandito na po ako. Yun. Dinat siya ni Allen. Tama ba? Yes. Yan ni Allen. Manood ka daw kasi ng Oscar. Nalit ka kasi Oscar eh. So yun, wag po kayong mahuhuli kasi we will start 12 midnight here in Halifax time and 12 noon Sabado Manila time. Ayan. Book nyo na yun, lagay nyo na sa calendar. Every Saturday, 12 noon Manila time mga kap. So Riza, I'm preschool teacher po sa Singapore. May nag-mention po sa akin sa forum that pwede pong i-upgrade yung WES assessment for certification specifically sa Nova Scotia. Ayan. Actually, when it comes to WES assessment, hindi siya specific when it comes to provinces. So, dalawa lang ang klase ng WES certification. It's either yung kanilang general or for immigration.
So, saan mo ba gagamitin? Definitely kung for immigration yan, then dapat ang piliin mo is yung under immigration stream ng West Assessment. Ayan. And sabi ni Riza Luna, kailangan po ba ng academic records ulit from school or pwede pong gamitin mismo yung result ng Westings? Saan mo gagamitin? Uh-huh. Kasi I think yung West, wala po ako, ito based from my experience, ICAS, wala pong specific na assessment certification sa Nova Scotia. I think yung ECA ko is ICAS. I mean, ginamit ko yun sa Saskatchewan application ko tapos dito sa Nova Scotia. Walang specific. Walang specific, di ba, Mel? Wala. Na province. Wala. It's for all. Nagkakaroon lang siya ng iba't ibang klase. Depende yan kung saan mo gagamitin. So kung gagamitin mo for immigration, very straightforward naman yung kanilang instruction for immigration. Kumbaga, ang iba kasing klase is kung gagamitin mo ba siya sa school. Kasi ang school meron specific din na program or specific na assessment na kailangan. Yun yung ina-assess na nila course by course. Pero kung for immigration, very straightforward ang West. Ayan. So, ayan, shout out ko lang tong mga nanonood sa ating watch party. Richard Ram Relato, kabatchmate ko to sa elementary. Paki Pacardo, kabatchmate ko sa high school. And of course, si Giselle, kasis ko to sa org namin. Si Giselle is also a nurse. Ayan. Hello So, po. ayan. So we have Dennis here, Fermo, watching from our YouTube channel. More power watching from Kuwait. Ayan, global tayo, Mel. May mga nanonood from the Philippines and sa Kuwait. Ayan, of course, gusto ko itong i-shout out. Wait lang, maskip ako sa lahat ng mga ano. Noy Terms, baguhan lang po akong host. Ayan, Kuya Noy. Kamusta Kuya Noy? Kuya Noy. Ayan, si Kuya Noy Terms po. Ano po to, tawag nito, content creator po to. So, if you want to watch about Kuya Noy, about Canada, please watch from Calgary po siya. Ayan. Si Kuya Actually, Noy, we can meet. I'm actually going in Calgary in a few weeks from now. So, baka gusto mo ako makita. Ayan, si Kuya Noy Times po is also doing a live streaming and Kuya Noy also helped me to grow my channel as well. And yun, shout out kay Kuya Noy Times vlog. Ayan. Natawa kasi sabi niya, guys, tapos din po ako ng about buhay sa Canada sa Calgary. Join ako sa LS mo. Ano po yung LS, Kuya Noy? Livestream! Sa livestream! Okay. LSS lang yung alam ko. LS, sorry, LS. Parang nawala ako doon. Si Kuya Noy, share ko to. Pasalay na rin si Kuya Noy eh. Paano to eh. Wait lang. Kuya Noy, hindi ko ma-share. Ano yung private message mo ako, sorry, sa private message mo ako sa Facebook ko, Kuya Noy. Hindi ko ma-share sa public to eh. Baka madami mag-join sa live streaming. So, ayan. And we have also here, Dennis Fermo. Sabi niya, taga-naga ka pala. Taga-daet po ako. Nurse din po dito sa Kuwait. Ayan. Sa susunod, na yan? Nurse din po ako sa Halifax. Ayun, of course. Diba? I mean, everything starts from a dream, Mel, diba? So, yes. I mean, who knows, may mo nakalagay na, taga-naga ka po pala, taga-diet din po ako, and nurse po ako dito sa Halifax. Wow! Magpapakain po nila. Ayan. Ay, Mel, na-skip ko to. Ruel Tolentino, hi po, Idol Joey and Ma'am Mel. Under po ako ng agency applicant for AIPP. Job offer at West Result, meron na po ako. Ask ko lang po sana, usually, gaano katagal po ang process ng endorsement letter from Nova Scotia para ipadala sa agency ko po. May expiration po ba ang endorsement letter? Salamat po sa opinion and sagot po ninyo, mabuhay po kayo. No, wala. Mel, ayan. Bumalik si Mel. Meron siya, ang tanong niya, Mel, is ask ko lang po sana usually gaano katagal ang process ng endorsement letter. I think this is from Nova Scotia. AIPP yata itong application. Yeah.
from Ruel So, Tilipino? in regards with the processing time ng Nova Scotia, depende rin kasi yan sa backlog nila doon. So, definitely hindi naman din siya ganun katagal. Let's say about 2 to 1 or 2 months. Depende yan kung gaano kadami yung ginagawa nila. But also, i-anticipate natin na mag-holiday season na. So, may konting delay lang din doon dahil maraming holiday. Regarding with the expiration, yes, merong expiration which is nakasulat din doon sa endorsement letter. So, habang nag-aantay ka ng endorsement letter, much better na kumpletuhin mo na lahat ng mga documents na kakailanganin mo, which I think naman na na-instruct ka na ng agency mo kung ano yung mga kailangan mong gawin. Ayan. So, ayan. Shout out daw sabi ni James C. Shout out po, Kap, from the Hello po! Philippines. Ayan. And we have also here from Jason. Ayan, thank you, Jason, for your question. Ayan, malaking tulong to sa ating community. Kap, Mel, last na po talaga. Okay lang, tanong ka lang ng tanong. Wag mo lang itanong yung edad ni Mel. Yeah, yun lang. Immigration lang po itanongin natin, wag lang yung edad. Si wife po has a restaurant service experience before, but call center na po recent job niya. Pareho po ba work hahanapin niya or yung recent lang? Miss Mel, pa-share naman po ng makikita at paano yung sinabi ninyong agency earlier. Anong agency? Hindi ko din alam. I think it's because yung sinabi ko kanina na agency kung para ma-broaden yung option nila when getting possible employer or prospect. So, kung mas in demand yung restaurant service experience ni wife kaysa sa call center. So, I think it will be better for her if she can go back with the restaurant service para tumaas lang yung chance na makakuha siya ng employer. So, pero magagamit mo pa rin naman yan. Depende kung gaano na siya katagal na nagtatrabaho sa call center. Kung definitely matagal na siyang sa call center, then magiging bearing yan doon sa application mo. Correct. So, ayan. And we have also Lu, na nalilito ako, Mel, kasi may mga nagko-comment sa Facebook group natin, Pinoy Canada Immigration. So we have Lucia. Thank you po for another question. If student permit po na 2-year program, 1 year lang natapos po, mabibigyan ka po ba ng postgraduate work permit na 1 year? Or dapat tapusin talaga ang 2-year program? Salamat ulit. Ang number 1 requirement ng postgraduate working permit is completion ng diploma mo or completion ng certificate na kinukuha mo. So kung hindi mo siya natapos, then definitely hindi magbibigay ang gobyerno sa iyo ng postgraduate working permit. Ayan. Si Olen po, Sir Joey. Olen daw, Olen. Sorry. Kasabi ko kasi Ellen eh. Sorry, Olen. Yun, shout out to you, Olen. Riza Luna certification for teaching po. Hindi ko, Mel? Siya yung sa West. Kanina. Sa West. Certification for teaching. Hindi ako familiar doon. Yan. Based doon sa certification sa 1-year course. Sa so, 1-year course, no? I-clarify mo mabuti kung ano yung tanong mo para at least alam natin kung... Alam natin, oo. Medyo And of course, we have Noitebs here. Hello sa idol host. Grabe. Mas idol kita, Kuya Noy. And of course, si Riza Lo na course by course upgrade po. Actually, kapag ka course by course upgrade, hindi kasi yan tinatanggap sa immigration. So, kung gagamitin mo siya for immigration, then definitely kailangan mo sundin kung ano yung kailangan nila for ECA specifically. Ayan. So, Doreen Imboy, mga Kap, actually, our plan to do a live stream is 1 hour. We're already, sobra na yan. 1 hour and a half tayo. But then, sige, basahin natin lahat ng comment. And before we end our live streaming, I want to invite Noy Tebs dito sa live streaming natin, Mel. Isingit natin kasi, ang tawag nito, gusto ko tong i-host talaga. Gusto kong invite si Kuya Noy eh. It's my privilege, Mel, kasi matagal na tong live streamer din sa sa YouTube.
Kuya Noy, kung nandito ka pa, please comment, Kuya Noy. I-message kita sa Facebook mo and i-share ko yung link para makapag-join ka sa live streaming natin. Ask ko lang for another follow-up question. Meron po bang pathway na no job offer, low IELTS, low proof of funds? Ayan, post ko to. Meron po bang pathway na no job offer, low IELTS, low proof of funds? Advisable din po ba mag-apply? Thank you. Definitely, hindi clear yung tanong mo. Kasi most of the application in Canada, you have to meet the requirements. So it's either, kapag ka kasi provincial nominee program, working permit, then definitely kailangan mo ng job offer through LMIA or endorsement. Yung low IELTS tsaka proof of funds, depende yan sa klase ng application na ina-applyan mo. Pero definitely may mga requirements na kailangan mong tignan as well. Pero kung halimbawa ang ibig mo sabihin sa tanong is walang job offer, talagang mababa ang IELTS, walang proof of funds, unfortunately, wala. Mm-hmm. So, kailangan mo talaga ng IELTS. Ayan. Ayan. Hindi ko ma-delete na yung comment ko sa YouTube channel. Ayan, we have another question here from Rose Ann Lads Palomares. Hi mga Kap. Hi Kap and Miss Mel. Plan ko po mag-student pathway sa Canada. Tanong ko lang po regarding sa dual intent. Madami din po bang ma-approve na ganyan yung case? Actually, saan mo gagamitin yung pagiging dual intent? Usually kasi, ang dual intent, ang ibig sabihin yan is, halimbawa, may EIPP endorsement ka na, nag-a-apply ka ng permanent resident, pero nag-a-apply ka din ng working permit. Hindi ko pa narinig yung dual intent na student pathway, tapos ibang klaseng application yung isa mo pang ina-apply. So, anong ibig mo sabihin sa dual intent? Pero kung ang dual intent na ibig mo sabihin is student pathway para magkaroon ka ng open work permit, then definitely kasama yun doon sa ibibigay sa'yo ng gobyerno. Once na student ka, pwede ka magtrabaho ng part-time. Mm-hmm. Ayan. Si Day, ayan. I-welcome lang natin si Kuya Noy. Ayan, nandito na si Kuya Noy sa ating live streaming. I-join ko lang, Mel. Yes! Ayan, hello, Kuya Noy, kumusta? Hi, Kuya! Yes, hello guys. Ayan, ako again, taga Calgary ako. And at the moment, gumagawa ko ng Buhay Canada dito sa Calgary. And I know na for every provinces, iba-iba ang regulations natin. That is why yung aking content is nag-focus ako sa Alberta dahil ayoko magsalita in behalf sa Halifax, in Toronto, Vancouver area, Winnipeg, kasi I know na iba-iba tayo. Iba-iba, correct. So, yes, kaya talagang lahat yan, it's almost the same, how to process, pero importante, I know na medyo iba-iba talagang regulations dyan. Correct. But, same government din yan. Kaso, dito sa Alberta, medyo hindi na masyado ganung kaluwag kumpara dyan sa Halifax dahil napakarami ng tao ng Alberta. So, yun yung Kuya Noy, Kuya Noy, ano yung magiging tips mo for all our kababayan that are planning to migrate here in Canada? Well, again, dito sa Alberta talagang napakalamig. Una lang yan. And at the moment, ang Alberta ngayon is nagsasuffer ng hindi magandang kalagayan dahil natamaan talaga kami ng political eh. Yun yung napakalaking problema ng Alberta ngayon. Dahil yung oil and gas industry ng Alberta talagang lumilipat or nagta-transfer sila sa US. So, ang daming company na mga big time companies na nata-transfer na sa US because of what's happening right now sa political Ayan. So, yun. Yeah, but again, ang Alberta napakaganda. Ang dami din na trabaho din. Sabi ko sa inyo, wag lang tayo mamili ng trabaho, pero ako namimili ako ng trabaho, pasensya na. Yes, kasi ang dami kong natapos dito eh. Natapos ako ng design, piping drafting design ako.
structural designer ako, senior designer ako dito. So medyo namimili ako. But again, sabi ko sa inyo, sa mga baguhan na nag-isip na pumunta sa Canada, isipin niyo muna yung application niyo. Wag kayo mag-isip ng trabaho, sarap ng buhay dahil talagang mahirap ang buhay sa Canada. Magsimula. Correct. Ayan. We're so happy. Before we end our live streaming, actually, Kuya Noy, pa-end na kami ni Mel. But then we would like to invite everyone to support our community. Kuya Noy is also a content creator and we help each other to disseminate information to all our kababayan. Ayan, Kuya Mel, ano ko lang, Kuya Noy, yung ibang mga, i-check ko lang yung mga nag-comment. I think, Mel, nasagot natin lahat ng question. Yata, yes. That's right. So, ayan. Yeah, so, ayan. Nasagot na natin yung lahat ng mga question. Mga Kap, before we end our live streaming, of course, I just want to say thank you again with Mel, Amelia, Mel, for sharing your time with us, sharing your expertise. Mel is a licensed immigration consultant. If you want to connect with her, just message her on her Facebook. It's facebook.com/Ajok Immigration. Ayan. Yan. Free-flowing muna tayo, Mel. At least give us a few minutes. Question and answer tayo para iba't ibang story from Halifax, Edmonton, and Calgary to all our this is very interesting because sabi nga ni Kuya Noy, iba't ibang experience ang ang buhay Canada. So that's right. Weather, trabaho, iba't iba. So ayan, siguro mga okay lang ba mga Kaps sa mga nanonood natin na at least little bit twist with our immigration. Tapos na tayo sa Q&A question. Maybe give us 10 minutes to give us at least idea ano yung difference ng Calgary, Halifax, at Edmonton. Ayan, very exciting to mga Kap. So ayan, start tayo kay Mel. Mel, ano yung unique about Edmonton? Well, ang isang may pagmamalaki namin sa Edmonton, it's basically the West Edmonton Mall. So, nandito ang pinakamalaking mall sa buong Canada. So, yun yung number 1 na pinupuntahan sa Edmonton and we're the capital of Alberta, which is mas maraming company na nasa Calgary. Right, totoo po yan. Kaya, yes. Sa'yo, Kuya Noy naman, ano yung pinakamaganda sa Calgary? Bakit kailangan pumunta? Napakaganda sa Calgary, guys. Dahil meron kaming Chinook dito. Only in Alberta, na dito sa Alberta, ang Calgary lang meron Chinook. Ano po yung Chinook na yan? Ang Chinook na yan, may hangin na galing sa Pacific na binublow yung hangin ng lamig into warm, kaya mas maganda ang weather sa Calgary kumpara sa Edmonton. Yes, in terms of snow, ang aming services ng aming snow dito nalilinis agad. Hindi kagaya doon sa Edmonton na talagang napakadulas bago pa nilang linisin yan. Ayun. So, capital lang ang Edmonton. Hindi ko ma-object yun. Totoo yun. Sa amin naman, sa mga nanonood ngayon, yung weather sa amin dito, ang -1, hindi po talaga siya -1. Ang description ko naman, Kuya, no, is para ka naka-aircon na negative, sabi na -2 with 10 industrial fan na naghahangin sa iyo. Kaya kahit yung clothing mo, kahit makapal yun, pumapasok talaga yung hangin. Napakalamig. So yun. That's right. So but again guys, ako po ay hindi po ako nagsasalita regarding sa immigration dahil hindi po ako licensed na immigration officer or consultant or whatever. Kaya ang aking pinapakita sa aking channel yung mga experiences ng mga pumunta sa Canada. Ano bang mga experiences nila, kaya na-interview ko sila. And again, hindi po ako, but again, mayroon akong mga ideas kung paano ko masagot yung mga tanong ninyo, mga basic lang, pero hindi po ako consultant, kaya hindi ako nagtatackle about immigration. Yes. So, but again, I hope mabisita ninyo ang aking channel, Noitebs Vlog, and I hope mag-enjoy kayo sa aking mga palabas dyan. At may mga kaibigan kayo, i-share ninyo ang aking mga videos guys para naman sumikat si Noitebs at makilala din sa ibang mga tao. For sure, Kuya Noy. Kuya Noy, thank you very much, Kuya Noy, for joining our live. It's my privilege, Kuya Noy, nung nagsisimula ako sa When in Halifax, you supported me. Kaya maraming salamat, Kuya Noy. Ayan, Kuya Noy. Kita. Alright. Kuya Noy, ibaba ko muna, Kuya Noy. Thank you. Thank you po. Nice to meet you.
Mel, yun. Closing tayo, Mel, para sa lahat ng... Ayan, mga kap, biglang nag-segue po tayo because it's my privilege na i-invite si Kuya Noy sa ating live streaming. Although I know it's a Q&A questions, it's a live streaming. I still remember when I started my channel, Kuya Noy supported my channel. Kaya po tayo na nasa ganitong community. We're growing because we have people supports our community. So yun, hindi po lalaki yung When in Halifax without you mga kap. Kaya if you're watching right now, please share our video, like our channel, subscribe to YouTube, When in Halifax, support to Kuya Noy, go to Miss Amelia, Facebook, it's Adjok Immigration, facebook.com/Adjok Immigration, or join our Pinoy Canada Immigration. Yun. And of course, lagay nyo sa calendar, Saturday, 12 noon, Manila time, we will have a Q&A live streaming with Miss Amelia. Yan, Amelia, before we end our live streaming, your screen, the screen is yours. Okay, for next week, I know that we're doing Q&A for last week and this week, but if you have any preference with the topic that you want to be discussed for the next Friday, let us know by posting it on our page or doon sa ating group para at least makita ng lahat kung ano yung gusto nyong ipag-usapan natin. And aside from that, kung meron kayong gusto pang itanong, you can always message us at Adjok Immigration, or you can also find Adjok International. Yes. Ayan. Mel, thank you very much, Mel, for giving us time and sharing your experience. Sobrang grateful ako for having you in our live streaming. And of course, to everyone that watch our 1 hour, to be exact, 1 hour and 35 minutes live streaming, maraming salamat po. And hopefully, guys, you are able to like our page, and so that para pag may mga live streaming tayong ganito, you will be notified. And I highly recommend mga cops, join our Pinoy Canada Immigration Forum. So because this forum is not just our community, it's not our group, it's your group as well. So invite your friends, your family, everyone, mga batchmates nyo. Yan. Yun lang. Thank you mga kap. Thank you. See you next week. Ayan. Bye-bye. Bye.